Wow. Cherry, cherry blossom. Cherry, cherry blossom. Uban ko ninyo kay aha mong ilibot sa among lugar kung asa man namo diri sa South I Korea. can buy myself flowers. Lah, nindito ay. Muna yung kantang I can buy myself flowers, oh. Mamuwak ni Kauya sa second week or third week sa April. Wow. Nindot po siya tanawon man. Man siya ang among lugar. Grabe ka hilom. Walay tawo diri. Asam mga tao panggama aning dapita ay. Ang tawag ani nga park is People's Park. In Korean, Simin Ondongjang. What pasabot Simin is Citizens Recreational Park. Yan naman yung dahon, oh, nagdahon sa iba. Kani mong siya kay kanang inig abot o pinakadlaw mahimo na isang dahon. Yung petals. Ang kana pag gabuwak, mutagal na siya og usang semana kay inig kahuman na kadagdag mahimo na siyang dahon. Hindi siya nililipita. Saan tayo dadaan? Maroon na among mga kuan diri. Pasabot na ni siya nga mo tag-init na po padong na summer kay inig human sa spring, summer na po grabe na po kainit diri sa Korea. Nani po ni ang pinaka init. Bulinjang yan. Bolingjang. Pag naging semana kay diri man ang na may festival ni Flower Fest, Cherry Blossom Festival pero wala pa kabuwak siya. Nya karon na noon nga kuan grabe ang iyang pagka-bloom, oh. Gan kay mga Koreana, mga upa. Mga bata, oh, picture. 7 o'clock na pero maniwanag pa. I've been running into you in my head. In between. Saan tayo? Saan tayo? Doon ba? Ay, puti natin sa ano. Dito? Tayo daan sa ano. Dito, oh. Pag ganyan. Alas 7:03. 7:03 in the evening. Alas 7 na diri karon pero lamdag pa, oh. Mao ni ang sign basta padong na og summer. Dugay kayo ang adlaw mo sawop. Nya akong winter pod. Alas 5 pa lang, wala ni adlaw. Sa balay. Dito lang sa ano, padang sa Sinuyong dyan. Saan tayo ikot doon? Wala mang bulak sa doon. Dito tayo. Ganun sa May galit. Dito natin ano kay makita sila sa video. Kasi makapagsana all ta ana. Ilibot lang muna ako kay kani sa ka tuig tagsara mo po ni sa may tabo. Ha? Hindi yung bulak ko. Okay. Nya mga park diri kay kirasipihan kay ano na camera o 360 camera pat kabuok. Ano, cherry blossom pala itong mga puno na to? Cherry blossom. Grabe. Ito ka alikay kami na kay naitaw. Ano? Pag may tao, punan. Wow! Bawal kasi na. Pero hindi naman maano. Kinta. Mamaya mo. Oh, madam, punta kayo. Ganda, oh. Sa bandang looban, sa loob. Loob ng park. Nagnabaw yung tubig, oh. Natin si Bros. Chichi. Kung sa Pilipinas, panidighan dyan, ang dami dito ano ba? Nag-upo-upo, nag-date. Ang dami dito ng tao. Dito kasi ang... Hindi, galing na sila dito. Saan yung mga ganyan? Dito na masyadong... Saka marami kasing pagsalan ngayon. Kaya dami. Sa Guntansa, maganda rin rin. Kaya nga sa Facebook, flooded yung Cherboso ni. Entry, wala pa tayong entry. Kaya, Yan na maganda, oh. ayan. Yan, oh. Tanawa niya ang buwak o kanang dahon, oh. Nagsagol na. Kay... Si Manar na mutagal, oh. Kana, oh. Tanawa na yung mga dahon, oh. Kahoy naman na siya. Kahoy naman yung cherry blossom. Mo na yung udlot, mo na yung mahimong buwak. So, hindi human ang nagbuwak.
Mahimo ng sandahon, tanawa oh. Aba? Mahimo ng sandahon. Meron pa dito. Sa labas naman. Kutso. Daming isda oh. Pen. Daming isda oh. Isda, paano mo nalaman? Ayun oh. Mao ni ang kinanindutan sa Korea kay ang ilang mga taxes nga gibayad sa mga tao kay gamon og mga park para kay ang ilang stress mangod diri level high, layo kayo. Layo ra kayo ang Pilipinas sa stress level ang mga tao diri. Sumaw nang naay mga park. So kinahanglan kada lungsod or bayan or town naay kuan na mga park para naay kanang kuan og nature ba, ma-refresh ang mga utak, mga lawas. Kay loving nature is the best therapy in town. In town. Grabe oh. Grabe kalimpyo ang ilang lugar diri. Ay, amot yun sa nila pag-maintain kinsa ning hindo niya. Supposed to be daghan ang dahon kay tanaw. Dili na masubang linis ang ano ba, no? Alagang alaga. Grabe. Makikita mo dumi dito, dahon lang na. Nature feels. Akadiri like the star. Feel the world to be mine. Nothing can keep us apart. You'll be the one that I meant to find. It's not to you. It's not to me. No one can say what we got it to be. What if we rewrite the stars? We did the world could be ours tonight. All I want is to fly for you. All I want is to fall for you. Nilamig na ang ano oh. Nalingaw siya. Nalamig na ang babae. Babae ba yan? Let's get closer. Let's get closer to take some photos and videos. Let's take a look. Ano kaya meaning nito sarang eh? Ano ka na kay isda oh? Diri na yung kuhan dito oh. Kanang piece of park siya. Bawal pa di mga isda. Bawal magkuhan kay alaga man siya nga kuhan good. Alaga siya nga lake or little dam. Wow, lumigot. Grabe, lindot ta eh. Wow. Bato. Pada dudu. Man-made forest. Maganda din dito may labo. Lakas ng vibe. Lakas maka man-made forest sa Bohol. So sa mga gustong maka-experience yan nga kinabuhi, kinahanglan jud kamo mag-yolsin or sa Tagalog yolsin kanang magsipag. Mag-aral kasi ang pag-aaral ng Korean language ay usa sa mga way nga makatrabaho o magpudyo ka diri sa Korea. Nanya kung walay trabaho, mao nang magsuri-suri ka para niya mong karon wow. Grabe ang mga pailaw nila oh. High-end ang kang ano. Wow. Ako sige na mo balik-balik anay pero grabe usa jud ma-amaze din gyapon ka sa mga imong makita. Yung makita niya sa ilawom sa kakahuyan na mga lamisa kung panahon summer diha sila mga tulog mag-picnic, magtulog pwede pero bawal mo yung tent dito bawal ata dati pinagbawal dati na may nagsanggitsal nga oh may nagsambit you know kumakain din no diha wow grabe ang pagka-cinematic oh. Grabe ang pagka-cinematic motion, no? Kung nalungkot. Grabe. Cinematic motion sa sa man-made forest. Grabe nindota.
Ya, o kanang kita ninyo ng mga lamisa-lamisa. Kung sa panahon og summer kay grabe man jud ang kainit dire. Anak manggiling ko na sila mga kuan diha, Pwede ko umot. mga tao. Mano ilang mga kuan dire tanaw si mga Kurimaw. Sun check may tawag dire. Sun check means walking lang. Ganda ang vibe dyan, oh. Lakas maka ibang bansa. Lakas maka OFW dyan. Lakas maka OFW. Sa abroad ang salitang akin na. Pero dito lang sa abroad mo maranasan ang tunay na laban. Ganda nga dyan, oh. 1, 2, 3. Get a little closer. Grabe, may automatic na siya magbablur yung background. Picturean mo rin ako dyan. Ganda pala ng camera mo eh. Pinanasan ko eh.